regalo yung ate ko noon eh. Pero anak yun ni Balot. Anak yun ni Balot. Nung alo yung apeliho Adi, angga po. Apo. Karga dyan Nagkumpisaon pa Nada. Nunin yung mong. Nunin yung mong dapat gusto pilih niya nunin yung mong. Nunin yung mong. Ang kapre nunin yung mong Inar. Ito piliin niyo, Inar. Sigurado ka? Kawain niya eh. Kawain niya eh. Sayang, 1,000 lang ang sinili niyo. Sigara may takal. Ayaw ko masipin nila eh. Sigara may takal lang. 1, 2, 3, 5,000. Ano yung pilihan?